In this video, mag-deposit tayo sa DragonFi gamit yung Instapay feature nila. Itetest natin kung magkakaroon ba ng kahit anong issue at mabilis lang bang mag-reflect yung deposit dito sa DragonFi. By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. In this video, magka-cash in nga tayo sa DragonFi. Merong iba't ibang method. Pero in this video, Instapay ang gagawin natin. Dito sa web version nila, click ko na tong deposit. At ito yung iba't ibang paraan. Merong bills payment, PesoNet, online bank transfer, at Instapay. Instantly fund your account from banks and e-wallet with Instapay. Natry ko na dati yung bills payment. Nag-reflect naman siya within the day pero may mga cut-off siyang sinusunod. At pwede umabot ng more than an hour. So in this video, Instapay naman yung itry natin. Halimbawa, magde-deposit ako ng worth 1,000 pesos. Click ko lang yung next. Check ko lang to I have read. At i-scan na tong QR code. I-check natin yung sa Gcash. In-open ko pala yung Gcash mobile app ko. Mag-login lang. At mag-scan lang tayo. From here, na-recognize na natin ng Gcash at pwede nang makapag-transfer. Merong 15 pesos na fee for this. Pag Maya naman yung ginamit natin, ganun din, expect natin na makakapag-scan tayo successfully. Also, may charge din to. Now, scan natin to gamit yung Maya. And then, ito na. Purpose na lang is lagay natin, transfer. Tap ko yung continue. At kapag nag-proceed tayo, meron din 15 pesos na charge fee. Pwede nyo rin i-take advantage yung mga free Instapay transfer ng ibang mga digital bank katulad ng Cbank. So dahil dyan, check ko yung sa Cbank. Mag-transfer lang ako and then scan ko yung QR code. So ito, na-recognize agad yung QR code, nakita na rin yung account number. Try natin mag-proceed. Libre ang pag-transfer dito. Tap ko na yung sa next. Confirm ko lang. At mag-pin lang ako dito. Na-approve ko na yung transaction gamit yung pin code ko, transfer in progress, and transfer successful na tayo. Pwede kong i-share ito or kunin yung screenshot as proof ng transfer na ginawa natin. Click ko tong continue to confirmation page. Yes, confirm ko na. At may na-receive din tayong text about this transaction coming from Union Bank naman. At sobrang bilis nga, pumasok na yung 1,000 dito. Pag chinek ko yung transaction history, ito yung Instapay transfer worth 1,000 pesos. Pero kung sakaling hindi gumagana yung QR code ng isang app, katulad dito sa GoTime, pwede rin naman, click ko ulit tong deposit, mag-Instapay transfer ulit tayo. Click ko lang to, and then enter ko na this time is 2,000 pesos. Click ko yung next. And then check ko lang para makapag-proceed tayo. Scroll down ko. Dito kasi ang QR nila is pang payment method lang. Hindi niya na-recognize yung send or transfer na feature. Dito sa send transfer, meron ako nakikitang QR code sa gilid. Ito yung gamitin natin. At nakalagay dito na the QR code is linked to a personal account. Hindi pa raw siya available currently. That's why kapag ganun yung may encounter ninyo, pwede pa rin kayo makapag-transfer. Ang mangyayari is i-enter nyo manually yung reference number na nakikita nyo rito, which is yun na yung may account number. Click ko tong other banks, and then hanapin ko rito yung sa Union Bank. And then 2,000. Free din to, kaya gusto ko gamitin yung GoTime at Cbank. Click ko yung next. This time, kailangan ko nang i-enter lahat ng information na nakikita dito. Na-provide ko yung mga kailangang info. Tap ko yung next. What this transfer for. Tap ko yung payment. And then, double check lang lahat ng info. Especially yung account number. And now, okay na tayo. Click ko na tong transfer. Approve ko lang to gamit yung fingerprint ko. And processing transaction na. Hintayin natin na mag-confirm na talaga to. Ito na, may notification at nag-check na. Pwede kong i-share ulit to or kunin ko yung screenshot as proof of transaction. Pero dito sa DragonFi, continue na tayo, confirmation page, and then confirm ko lang to. Ito na, pumasok na kaagad siya. Nakakita tayo ng pop-up message kanina na processing, but eventually napunta agad sa page na to at nag-reflect na dito sa transaction history yung nilipat nating 2,000 pesos.
So, tinest natin between Gcash, Maya, pero hindi tayo nag-proceed kasi nga may bayad, pero na-scan naman yung QR code. Also sa Cbank at sa GoTime, kung sakaling hindi working yung QR code, pwede nyo i-enter manually or i-copy-paste yung account number para nga naman mas safe at convenient na din. And from there, either scan or enter the account number. Nakapag-deposit naman tayo successfully dito sa DragonFi. Sana nakatulong tong video na to. Kung pakiclick ang like button at para sa iba't ibang tutorial videos, pwede nyo ring i-check itong mga nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!